Hello guys and welcome po ulit sa aking YouTube channel. My name is David at ito po ang aking YouTube channel, ang David Vlogs. So today, ang i-share kong video sa inyo ngayon ay kung paano tayo makakapag-claim ng free Litecoin or yung tinatawag po natin Litoshi. So guys, kung ready ka na sa video ito, make sure natatapusin mo para maintindihan po natin kung paano tayo makakapag-claim ng free Litecoin using Android phone. So guys, our video is coming up. Live po ito ngayon, no? Itong ginagawa kong video na ito para meron po kasing nagsabi na ang galing ko raw mag-edit, baka editable lang. So kaya ipapakita ko po sa inyo, tatapat ko sa salamin na naka-live po tayo ngayon, no? Ayan, i-share ko sa inyo ngayon kung paano tayo makakapag-earn ng Litoshi. So guys, unang-una, ano ba yung kailangan natin dito? So kailangan lang po natin i-download yung free Litecoin app na madadownload po natin sa Play Store. Pero since guys, gaya po ito nung nakaraang senior kong video rin na free Bitcoin. So same lang din po silang mag-register kung paano mag-register. Ang kaibahan lang po is ang gagamitin nating payout option ay ang Coinbase. Dahil sa CoinPH po, hindi pa available ang Litecoin currency. Wala pa po siyang Litecoin wallet. So, kaya ang gagamitin po natin ay ang Coinbase. Kung nakikita nyo po sa screen, yun po yung nasa baba ng CoinPH na may letter C. C din, ano. So guys, start tayo. Paano nga ba tayo makakapag-claim dyan? So, unang-una, download po natin yung app na free Litecoin. And since mahirap po siya kasing ma-search sa Play Store kung bago pa lang po kayo sa app na to, kaya ilalagay ko po sa description yung link kung paano natin siya madadownload sa Play Store. So, check nyo na lang din guys yung link na ilalagay ko sa description para ma-download nyo po ang app na ito. So, let's start guys. Click ko po yung Litecoin. At dahil din guys, naka-register na ako dito kasi isang beses lang po tayo pwede mag-register dito. Ang kailangan lang naman po natin dito is yung email. Yung email natin. So, ito siya guys. Ang kailangan lang po natin dito yung ating email address and then yung Litecoin wallet address. So, kung paano po gawin yon? Una po, pag bago pa lang kayo sa app na to, bago nyo siya na-download, hihingan po kayo ng email address. Make sure lang guys na ginagamit nyo po talaga yung email nyo na ilalagay nyo dito. At the same time, yung kung paano po ilagay yung ating Litecoin, kukunin po natin siya sa Coinbase. So kung wala pa po kayong Coinbase wallet guys, ilalagay ko na rin po sa description kung paano kayo makakapag-register dito. At ang pag-register naman po dito is madali lang din. Same lang din po sa CoinPH. Kailangan lang din po natin ng valid ID na i-upload yung front at saka yung back ng ating valid ID. So guys, kung kukunin po natin dito yung ating wallet address, punta po tayo sa Coinbase. Ayan, makita nyo guys. So ito po, punta po tayo sa portfolio. Andito po yung ating mga wallet address. Ayan. Kung makikita nyo, meron din siyang Bitcoin wallet. Yung Bitcoin Vault po, kinikreate lang yan, pero BTC rin po ang pwedeng ilagay dyan. So, meron din siyang BCH, Ethereum, Ethereum Classic, Litecoin, marami pa. Ayan guys. So, marami pong cryptocurrencies ang Coinbase. At nagte-trade, meron din pong trading system ang Coinbase, kaya maganda rin po itong gamitin. And naiko-connect din po siya sa CoinPH.
So, kung hindi po tayo makapag withdraw dito ng cash out, pwede po nating i-transfer using our CoinPH. So guys, punta lang po tayo sa Litecoin, since Litecoin address po yung gagamitin natin. Select po natin tong Litecoin. Ayan. Then, punta po tayo. Kung makikita nyo yung nasa taas, yung square, ito guys, yan. Tap lang po natin yan. Ayan guys, tap lang po natin yan. Then, I understand. Tapos, copy lang po natin ito. Ayan. Then, punta po tayo sa app. So, sa app, pag hiningan na po kayo ng Litecoin wallet address, then, i-paste lang po natin doon. So, ganun lang guys. So, madali lang, no? So, okay guys, so ngayon, ito na po yung itsura ng ating free Litecoin app kapag naka-register na kayo. Ayan. Same din po sa Bitcoin Cash, sa free Bitcoin Cash, meron din siyang hourly claim and bonus claim. So, dyan po tayo makakapag-claim ng ating Litoshi. So, pwede rin po tayong mag-invite. Kung gusto natin mag-invite, punta po tayo sa control panel and click po natin yung referrals. Ayan, makikita po natin sa baba. Ayan guys, ito po yung ating referral link. At pwede po tayong kumita sa mga ma-invite natin ng 10% every direct referral. So, at yung last payout ko guys, ayan, kung nakita nyo, actually 2 days ko pa lang po itong nilaro, automatic payment din po siya. Every Tuesday din po ang kanyang payout. So kung makikita nyo, ayan, yung next payout is August 27 next week. So bagong bago yan guys, Tuesday, August 20, 2019. Bagong payout ko pa lang po ito ngayon, no? Actually, na-download ko po itong app na to 2 days pa lang nung Sunday. So, tinry ko siya. At ngayon, nagbayad nga po. Ayan, at kung makikita nyo rin po yung aking Coinbase, na-receive ko na po siya kanina. So, ayan guys, 0.00160899 LTC or Litecoin. Ayan. Makikita nyo po sa aking payout, 160,899. Ayan guys. Okay? So, paano ba mag-claim dito? Punta lang po tayo sa hourly claim. Pag available po siya, makikita nyo po yan. At kung di pa po available, may time, magkakaroon po ng time doon. So, ayan guys. Ganito lang po maglaro dyan. Tataas ko muna to. Meron po tayong like din po sa free Bitcoin Cash app na Senior Class. Same lang din po siyang laruin. Mag-i-spin price lang po tayo. Meron siyang 3 level. Ano guys, ito po yung first level and then second level at yung third level po ito. So paano tayo makakarating doon sa third level sa may pinakamalaking price? So guys, kailangan lang po natin mag-spin price and kiklik lang po natin tong spin price. Ayan, kung saan po siya hihinto, pwede nyo po yung i-claim kung gusto nyo yan. Pero, meron po tayong mga icon na, yung icon ng Litecoin. Ito guys, yan. Yan. So, kailangan natin yung ma-select. At para po ma-select natin yan, mag-spin lang po tayo na mag-spin dito sa first level. So, ang matitira lang po dito
na box na pwede pa kayong mag-spin is 4 na box lang po ang kailangan mabakante dito. Ngayon kung hindi nyo po na-select yan, better luck next time na lang po. So continue lang natin spin price para makita natin kung paano siya nagwo-work. Ayan. Tapos pag naubos po yung spin nyo, click nyo lang po yung get more. Then may magpa-pop up nga po yon, may nagpa-pop up na ads. Doon po kumikita yung apps na ito. Tayo po mga user, tayo po nag-reviews nun para bayaran sila na nagpapa-advertise. And then ayan, pagkayari nga po nung ads, naka-receive po uli ako ng 3 spin. So spin lang po natin ulit. Spin lang po natin ng spin hanggang sa ma-select natin yung Litecoin image. Ayan, nakita nyo guys, naka-select ng isa, pumunta siya sa second level. Ayan. So para makapunta po tayo dun sa pinakataas, kailangan ma-select po natin yung kulay itong Litecoin na to. So ayan. Yan. Kailangan ma-select din po natin yan. Hanggat hindi po nauubos yung Litecoin image sa baba, sa first, pwede po tayo mag-spin na mag-spin, more spin po, hanggang sa 4 na box lang po ang matira dito, ano? Pero kung hindi natin siya ma-select, pwede po nating ulitin. Baka sa susunod makuha na natin. Okay guys, ayan, pag natapos po yung ads, click lang natin yung X sa taas. Ayan, another 3 spin po uli ako, may na-claim. So spin price po uli tayo. Ayan. So sana makuha natin yung, ayun na. Ayan guys. So pag na-select natin yung simula sa first, second, tapos sa pinakataas, pag na-select po yon, kung ano po yung makukuha nyo dyan, automatic na po yon. Automatic na makiklaim natin. Pero kung hindi po tayo nakaabot doon, kung ano po yung pinakamataas na naabot nyo dito, pwede nyo po siyang i-click and then claim. May lalabas po na, are you sure you want to claim this Litecoin? Ayan. Kung gusto nyo na po yun. Pero kung gusto nyo po maabot yun, play lang po tayo ng play. Ganun lang guys. So nakaka-claim po uli ako ngayon ng 4,050 na Litecoin. Ayan. Then pag natapos po natin siyang gawin, after 1 hour po uli yung next claim natin. Then dito po sa bonus claim, halos ganun lang din po. Mag-get reward lang tayo. Then may mag-a-ads po uli. Tatapusin natin yung ads. Ayan guys, then tap lang po natin yung, so ayan guys, pag natapos yung ads, click lang po natin yung claim reward. At mag-i-spin po uli siya. Ayan guys, so nakaselect po uli ako ng 352 and automatic po makikredit siya sa ating Litecoin balance. So click continue.
So, ayan guys, hanggat available pa siya, yun sa bonus claim, click lang po natin siya na i-click hanggat pwede pa po tayo mag-claim. And then, pag natapos na po yan, kung ilang oras po siya ulit mag-available, click lang po natin para mabilis po tayo makaipon. And ang minimum withdrawal po dito is 20,000 Satoshi lang. Napakababa lang guys, ano? Napakadali lang pong ipunin nyo. Kung nakita nyo kanina, saglit ko lang nakuha yung 4,000. Okay. Ayan guys, ayan, we pay accounts with 20,000 Litoshi or more every Tuesday. So guys, ang payout po dito is every Tuesday. Automatic po yon once na makaipon kayo ng 20,000 Litoshi. Okay? So guys, ganun lang. Hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po ay nakatulong uli ako sa inyo na nakapag-share ng legit apps kagaya na to na pwede tayong makaipon at kumita ng pera online. So guys, maraming salamat po sa panonood, and don't forget to click the subscribe button followed by notification bell para pag may bago tayong video uploads na make money online gaya nito na pwede tayong mag-earn, ay ma-notify po kayo sa aking mga bagong videos. Maraming salamat guys, and thanks for watching. Hanggang sa susunod pong video, sana'y mapanood niyo po ulit ang aking next video. Okay guys, bye-bye!